Tiniyak ni Napolcom Commissioner Vitaliano Aguirre II na tuloy ang pagtutok ng komisyon sa kaso ni dismissed Police Staff Sergeant Jonel Nuesca. Ang kaso ni Nuesca ay halimbawa umano na walang sasantuhin ng Napolcom sa mga tiwali at umaabusong miyembro ng PNP. Akin lamang hindi pa irali ng batas. Ano ba ang batas na dapat na gawin dyan? Diba, bago tayo, pero ang alam ko dapat yung mga yan, bilisan ng aksyon. Dapat upang ipakita natin sa ating mga yan. Mabuti naman na mabilis ang aksyon ng ating PNP at dismiss na sa serbisyo. Si Nuesca ang bumaril at nakapatay sa mag-inang sina Sonia at Frank Gregorio na nag-ugat sa isang alitan noong Disyembre sa Paniki, Tarlac. Noong nakaraang linggo na ipresenta na sa prosekusyon bilang testigo si Florentino Gregorio, ang asawa at ama ng mga biktima. Ayon sa opisyal na pahayag ni Attorney Freddy Villamor, abogado ng pamilya Gregorio, higit 70 million pesos ang hinihinging danyos ng kanyang complainant laban kay Nuesca. Bukod sa 20 million pesos, humihingi rin umano ng 50 million pesos ang kanyang kliyente ng exemplary damages. Samantala noong nakaraang buwan ay naghain ng not guilty plea si Nuesca. Hindi naman nabago kay Nuesca ang maharap sa mga kasong administratibo. Na-demote na siya ng isang ranggo dahil sa kasong pangingikil sa isang tricycle driver at pasahero noong 2014 noong nakadestino pa siya sa Taguig. Kasong grave misconduct naman ang kanyang kinaharap noong May 2019 at homicide noong December 2019. Parehong dismiss ang kaso dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Sinampahan naman siya ng serious neglect of duty matapos hindi sumipot sa court hearing noong 2016 bilang isang witness sa isang drug case. Less grave neglect of duty naman ang kanyang kinaharap noong 2014 matapos tumangging sumailalim sa drug test. Sa kasalukuyan ay mahigit 20 kasong iniimbestigahan ng Napolcom Central Luzon patungkol sa iba't ibang kasong kinasasangkutan ng PNP personnel. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.